Ayun po mga kaparangison, magandang tanghali sa ating lahat. At shoutout sa mga sponsors, lahat-lahat ng mga sponsors, shoutout po sa inyo. At maraming salamat sa lahat ng mga tumutulong sa amin, nagpipray, bibigay financial para sa gamutan yan sa aming alaga na bata. Yun. At sa mga viewers, shoutout po sa inyo lahat. Mga silent viewers, mga anonymous na sponsors, shoutout po sa inyo lahat at maraming salamat po sa inyong lahat. At God bless, sana po mas marami pang blessing ang dumating sa inyo. And God bless po sa inyo lahat. Ayan, at nagluluto ako ng tanghalian. Kasi pupunta naman tayo sa ospital. Hinintay ko lang yung anak ko. Kasi nag-i-school siya. Ayan. Pakainin ko muna, tapos punta na naman tayo sa ospital. At yun, ito niluluto ko. Tilapia, kinabawan, may okra, may malunggay. Dalhin ko dun. At nagpiprito ako. Ito ko na, asimon ko ng kalamansi. Kasi yung bata kahapon pumunta ko doon, ay anong oras na, ayaw kumain ng parasyon. Tapos pagdating ko, nakita na may dala akong ulam. Yun, daming nakain. Daming nang nakain. Tapos nakasaing na rin naman ako. Dadala rin ako ng kanin kay Ami. Malapit lang maluto yung ating nilulutong ulam. Na? Lutong ka na? Lutong ka na? Kaya ng kanin? May sinabuhan dito na. Niluluto ko lang yung okra. Masarap sana ito. Ilalagay ko sana ay puso ng saging. Kung saan ilalagay ko. Kaso alanganin na yung oras ko. Hingi sana ko dyan sa kapitbahay. Kanina sana luluto na kaagad ako. Kaso naalala ko yung chat ni Ami. May pinapaasikaso ko lang sa akin. Kaya iniwanan ko muna. I-stop ko yung pag-asikaso ko ng pagluto. Baka may kukunin dyan sa barangay na pinapakuha namin na certificate of guardianship. Pinapa-asikaso namin sa akin. Sinat niya kagabi. So baka kung hindi ngayon makalabas, baka bukas kasi tumaas na naman yung BP ng bata. Pero may iniinom pa na gamot. Tablet yung iniinom. Pampababa daw yung BP ng bata. Ilagay mo na doon sa Tapos punasan mo muna sa lamisa. Tapos kain na tayo. Maliligo ako. At ganun na. Pag uwi mo, dito, mamaya, walang gutom ka, kumain ka na lang ha. Bibi? Bibi? Kasi, nadalang ko ng pagkain sila mama mo. Pwede naman sana yung bantay dun dalawa. Kasi yung bata nga dito, sila mama may sakit. Ay, sarap. Ito yung sabaw. Ito yung kalamansi. Sarap. Ay, kasi itong prito, para mamaya saling. Para mamaya, kahit gabihin ako doon, may ulam na yung anak ko. Tulad kagabi, saan ako nakarating, bumili pa ako ng ulam. Diskarte, paring dito. Salamat sa mga
advice na huwag panghinaan ng loob. Ito lang ng go, sabi. Yan na. Luto na. Yan ka na. Paborito namin yung okra. Luto-lutoin ko lang yung sili. Pinahuli ko yung sili. Di baka madulot ako na. Mainit yun po. Nagulo mo yung malunggal. Yan, pakita ko sa inyo yung aking niluluto at luto na. Sarap. Sarap. Tataba niyan. Prito. Bumati na rin ang mga sangkap. Kanina yan. Para pag magluto ako doon, diretso. 4 yung pipretohin ko. Na! Ito na dyan. Lagyan mo ito sa kaibigan. Bigyan na ito sa kaibigan. Ilulong mo. Unahin ko muna pakain yung kaibigan natin. Lalo mo naman yung kanin. Tapos tayo naman kain. Sabi yung ano. Oh. Dahan-dahan lang. Ay, nako. Yung piniprito ko. Ang anak ko. Iyan na, lolo yun. Dahan-dahan. Ang lolo to ka naman. Basta sana. Halagang 150. Abot na sa amin mamayang gabi. Abot pa ngayon bukas. Natipid kami sa ano. Pero yun nga sinasabi ko, tipid sa budget. Pero yung ulam, busog. Talagang 150. Abutan pa yan siguro bukas kasi mag-ulam kami. Isang piraso, isang isda. Ganun. Hindi yung papak. Hindi kami sanay sa nagpapapak-papak. Ano. Baka yung preto na yan hanggang bukas na yan. Kung maabutan yan bukas, hindi kainin ng anak ko mamaya, gawin ko yan bukas sarsyado. Buti na lang, marunong tayo magluto. Sabaw pa lang, kung ano sana to, puso ng saging, medyo malabo yung sabaw niyan. Lalaki pa. At may nilaga na naman ako. Ito yung almusal ko kanina. Nilagang mais. Saan gusto mais? Mais. Paborito. Hindi ko pa nadala yung water bottle. Ano? Saan sa... Ay, ito. Abot na yun. Yummy. Hindi mahilig. Isa rin ko sa bumuhay sa amin. May. Paghirap. Ngayon. Walang pambili ng bigyan sila papa. Bili kami ng mais. Sabi binibigyan akong kaibigan ko. Ito na namin kainin. Buhog na. Ha? Sa hospital, o. Ayan po, kain po. Pupunta yung sino? Sa hospital, ikaw. Oo, pupunta ako sa ospital. Pauwi mo, baka likalo kasi panala. Pag may madaanan ako. Yan, sili. Hindi, kabila ka. Nandun yung sili. Ayun ako, sili. Pulang-pula.
Kakamay ako kahit sabaw. Mahilig kasi magkamay. Higop ko ng sabaw na. Ano ng kanin? Pasabaw. Sili ka? Gulay. Mani ano ako kasi. Sinyaw? Hindi mo na ako magsili. Yan o. Islam. Basta buok mamaya, pag uwi mo, basta. Kung nagugutom ka, may kanin dyan. Initin ko na lang ulit. Oh, basta kumain ka. Kain! Diyan lang ganyan ako kumain. Diretso na dito sa kaldero yung sandukan. Tapan mo na. Yung tray. In the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Pray na. Pray na. Yan, thank you po sa pagkain. Yan. Thank you po sa biyaya. Araw-araw. Yan po tayo. Harap. Yan na. Gabi pag uwi ko, may ulam naman kaso ayaw niya nung ano nga yung atay. Kamay. Mukbang. Umuulan na naman, magmumotor lang sana ako eh. Harap. Lasa yung kalamansi. Asel po, tawagan natin si mama mo. Ano kaya ulam nila? Ay, naka-charge pala. Kasi late ako eh. Namimiss na nila to. Itong mga ulam namin. Daming nakain ito kahapon. Nak. Ano? Ang gala ko. Kalabaw. Akala niya kalabaw. Sabi na mama, ang sarap ng kalabaw. Hindi na ako kalabaw yan. Already yun? Oh? Oh. Already. Tikman mo yung may sili. Nangin ako, di ba ano? Ikaw? Hindi ako mamagipil. Ay, malamig. Kinuha mo? Ano yung nagugutom ako kasi? Saan mo nilagay? Hindi ko ba kayo nga?
Bala ko sana lutuin, karne. Pero puro laman lang. Kasi bawal dun sa bata yung ano, yung mamantika. Ano naisip ko? Ako, may iba naman. Pero lagi na lang karne. May iba naman yung ano. Shoutout kay Kuya Rocky. Tumawag kanina. Nangumusta. At kay Kuya Cesar, tumatawag kanina kasi di ko napansin. Kasi nag-asikaso nga ako ng ano. Asikaso ko ng mga dadaling kay amin na naman. Kasi nga, laging late yung upload ko. Hindi ako nakakapag-focus. Galing ko sa ospital, pagod na ako. Nakatulog. Tulog. Kung pipilitin ko naman yung sarili mo, baka ako naman yung bumagsak. Kaya, late yung mga upload ko. Libi oh. Hindi na lang. Teka. Yan. Alright, sarap. Ayun po, isang magandang hapon mga kaparing Jason. Yan. Nahatid ko na yung anak ko dun sa school nila. At ako, nakaprepare na itong dadalhin ko kay Ami yung sinabuan isda, prito, saka mais na naman para makakain ng gusto yung anak ko. Yan, naka-premiere tayo. At magdala rin ako ng kanin. Ay na, paalis na ako. Napunta na ako ng hospital. Yan. Hindi ko natin dalhin. Papunta na ako sa hospital. Sinicheck ko lang muna itong mga may nakasaksak siguro bago ko umalis. Kasi baka magkaroon ng sunog. Lock ko muna sa kwarto namin. Para kumain sila. Pagdating ko kakain yun. Naka-premiere ako. Naka-premiere tayo. Nandun ako pa. Hospital. Kasi kasuhin ko muna itong ano. At let's go na tayo. Punta na tayo ng hospital na naman. Punta tayo ng hospital. Ito na yun. Nalaglag pa yung GoPro ko. Premiere, di pa tapos. Pinapatay kasi yung battery nito pag gumagarahe ko. Ano tong ulan? Umuulan, tapos nawawala. Let's go! Dito na ako banda kila Kuya Noli. Ay, natanggal na pala yung ban. Tanggal na yung ban nung na-aksidente. Yan yung
nagdi-deliver, yung binanggaan, yung kinukuhanan ko ng tubig. Papuntang Cotabato, yung van na bumangga. Galing Maynila, papuntang Cotabato. Ito kasi yung daanan, itong kalye namin na to. Itong kalsada na to. Puntang Samar. Dito mga dumadaan. Dito na ako sa lugar ko. Yan. Sasakyan nila Nini, oh. Dito na ako sa lugar ko. Yung kubo. Kubo namin yun, oh. Ah, dami ng damo. Puro damo na din sa kubo. Wala pa akong pang budget dyan. At dito ako nag-aral ng elementary. Yan, dito ko dumaan sa may Bakulod. Mga nagtataniman na. Tataniman na, wag naman sana kayong abutin ng baha. Kasi sayang yung mga pagod. Dati, yung mga palayan na yan, dati diyan inaabot ang tubig. Simula nung ginawa tong kalsada na to, tinasan kasi tong kalsada. Yun na. Tapos nagkaroon pa ng yung boulevard, tinawag na boulevard dyan sa bato. Kaya yung mga dati na di inaabot ang tubig, ngayon inaabot na. Malapit na ako sa tulay ng Pangulo. Tingnan natin yung tubig dun sa ano, binansagang mini New Zealand ng bato. Mamaya ulan yan, ganyan kanina. Kaya itong van ulit yung dinala ko. Kasi bumibigla pati, lakas, tas nawawala. Baka maulanan pa ako, baka magkasakit pa. Kaya kahit medyo magastos sa gas, yan na lang dalhin ko. Kaysa naman kung maulanan lang magkasakit, kailangan ko rin alagaan yung sarili ko. Dito na ako sa tulay. At biniling ko naman yung anak ko na pag uwi niya, pag magutom siya, kumain na lang doon. Kapag may pera naman siya, binigyan ko. Dito na ako sa mini New Zealand. Ang dami niyang uhuli ng isda, oh. Dami. Unti-unti nang napupuno na naman. Mga dito, kahit di umulan sa amin, kasi yung Alba yung inuulan. Bahayan, no? Grabe, no? Yan ang uhuli dyan. Jackpot na naman yung isda ngayon. Kaso, baliktad. Kapag maraming isda, ay mura yung isda. Sawa-sawa na naman yan. Taba nung kalabaw. Naalala ko na naman yung kalabaw. Yan, dito na ako sa sa hospital. Kaso punong-puno yung garahe. Bagay, ginulo ko na. Parang may lalabas. Pag may lumabas, atras ako. Punong-puno yung garahe. Puno ang garahe. Dito ko sa dulo nakagarahe. Tapos itry kong gamitin yung mic ulit kasi nung nakaraan kasi ay nabasa nung nagkatay nung kalabaw. Nabasa ng ulan kaya in-stock ko muna. Puno. Puno. Tapos pumunta ko dun sa barangay kanina. Kinuha ko na tong ano,
Itong Certificate of Guardians. Yan. Inaasikaso ko yung ibang mga papel. Tapos ito, Certificate of Indigence. Dadalhin ko na to dun kay Ami. Baka may lumabas na sakyan, atras ko to para makagrahe ng maganda-ganda. Kasi dito ko, para may lalabas, hintayin ko. Atras ko. Yun, nagrahe ko na ng maganda. Nagrahe na ako. Kaysa dun sa dulo, layo. Tapos pinakang dulo pa. Hindi ko pwedeng iwan naman nakaharang. Nakaharang tayo sa daan. Kaya inarap ko muna ng magandang pwesto. Nagrahe na ako. Pwede na akong pumasok. Para kumain sila Ami. Dito na ako. Dito na ako. Nakapasok na ako. Ay, nako. Init sa labas. Ano? Ang bata. Kumain na kayo, Totoy? Ano yung ulam mo? Kumain na kayo? Hmm? Ano yung ulam niyo? Hmm? Ay. Tingnan mo yung ano? Mag-merindal ka mo. Merindal ka mo. Merinda na. Baba ko yung tayo. Bakit? Kailangan na yan? Ano to? Kailangan na daw yan? Ano sabi na? Lubat yung GoPro ko. Yung mga battery ko, di ko dala. Oh. Ano? Kasi mo. Anong balita? Anong balita? Sarap yung sarap. Ha? Wala pa naman. Yan. Good evening, everybody. Dito pa ako. Ano oras yan mo? Ang oras ay Hmm? 5:06. Yun. 5:06. At yung ano, inano mo na sa ano? Yung ulam mo dala ko? Yes. Nilagay mo na? Masalan mo. Kainin mo kasi ano kung panis pa. Mamaya yun. Ilang araw na kayo dito? 5? 6? Alam mo tayo. Limutan ko na. Wait lang. Saan pa ba tayo dito? Siguro mga 5 na. 5? 6? Na araw. 5 na ata. Huh? Ay, 6 na ata. 6 no? Kamusta naman ano? Tulog mo, nakakailang oras ang tulog? Sakto lang. Ay, may sagot na. Huh? Ano? Kakailang oras? Paigit-igit din ako yun kahit ako lang mag-isa nagbabantay. Kaya naman. Kasi pag natulog yung bata, yan, kahit sa upuan, nakakatulog ako. Parang mas komportable pa nga ako dito sa upuan matulog eh. Kasi kailangan ko kasi every kasi yung gamot niya. Noong una, every 8 hours. Kaya kailangan, syempre, bago sila kasi magturok, magpapaalam muna. Ibisinin ko.
ang ma'am, gising na po, magbibigay ng gamot, BP. Kasi monitor ang BP niya. Kasi may gamot pala na may gamot na hindi pwedeng ibigay pag bumaba o tumaas yung niya, yung BP. Yung binili ko, ubos na daw. Oo, kasi ilang days lang din naman. Nagsabi. Ayun yung isa, ayun na. Ito. Ayun. Nakailang beses yung tinurok. Din Dalawa yun. Parang 4 na araw din ata yun. Hati-hati kasi yun. Opo. Tapos yun, bali, sabihin ko Yami, at may nag-send na yung anonymous na sponsor natin. Nag-send sa Gcash ko ng 5,000. 5,500. Salamat ka mo. Yes. Thank you so much po. At yun, sa mga medyo lutang-lutang pa nakaligo lang kasi sarap matulog. And thank you sa lahat ng nagpapabot pa rin ng nagpapabot pa rin ng tulong hanggang sa ngayon. At yun, sobrang naliles yung pag-alala, lalo na sa financial dito sa sa ospital. Ito. At yun, 5,000. Yung pinadala na 5,546.77. Maraming salamat po sa anonymous sa sponsor. at thank you so much din po sa nag-send kahapon. May nag-send kahapon sa yung pinangako niya na pang cake. Pang cake kay baby. Salamat po. Salamat. At alam niya na kung sino siya. Pero Thank you. tatanungin ko naman siya kung pwede siyang Di, na yan. nagsabi na Huwag siyang maghitin. mag-go. Nangako kasi sa pang Tagal cake. na kasi Magkano ilan yung sinend? i-check ko ulit kasi nakita ko lang Check dun mo na sa kasi. taas mahina ang signal natin. Oo. Maraming salamat sa lahat. Na sila nag-send yun? mga tumulong sa amin. Lalo sila Kuya Franz, at sa pamilya niya. Kuya Cesar, and Ate Marita. Thank you. At sa Anonymous na nagsin sa amin. Thank you po. Maraming tulong po yun. Malaking tulong po yun sa amin. Yun. Sobrang thank you. Oo. Kaya sabi ko na malapit na yung makalabas sila. Tapos mabubuksan na ulit namin yung tindahan. Kaya maraming salamat sa tulong nyo. Kasi kung wala talaga, yun ang totoo talaga. Kung wala yung tulong nyo, pang gasolina ko pa lang, talagang baka taob na yung tindahan namin. Tapos yung gamot na binili pa sa namin. Yung gamot pa lang na yun na binili sa Naga. Kulang-kulang. Talagang wala na po talaga akong pera. Di lang kami nagsasabi. Kasi kaya namin, kasi syempre yung nagbibigay kasi ng tulong, pinaghirapan din nila yung pera. Kaya ganun din kami, hindi masyadong nagpaparamdam ng kakulangan sa financial. Kasi alam namin yung mga nag-sponsor is nagtatrabaho din para magkaroon din ng kita at makapag-suporta din sa pamilya. Kaya yung naitutulong mo po sa amin, sobrang napakagadahan namin at alam na po ng ibang sponsor na kung gaano kami handang tipidin hanggang kaya namin. Kumbaga, yung pera is talagang pahabain pa namin. Kumbaga, na hindi lang yung perang gagamitin namin. Kaso ngayon na hindi talaga makakilos. Kaya yun, nagkaroon pa ng pagsubok din kasi napundar din, pero yun nga, siguro may mga pagkakataon talagang ganun, may darating din na yun, pagsubok nga lang din.
Kahit hindi mo maunawaan yung mga nangyayari. Parang siguro, papaunawain din sa'yo. Sa ngayon, parang hindi mo pa mauunawaan yung mga bagay-bagay na nangyayari. Pero pag lumalim ang isip mo at yung tiwala ka sa taas, mauunawaan mo bawat nangyayari sa buhay. Kaya yun, at sobrang thank you sa lahat. Hindi namin alam kung paano kami magte-thank you kasi simula sa akin pa lang. So, sobra-sobra na yung pagtulong. Tapos, Hanggang ngayon. may good news kami. Pumunta yung doktor dito. Ngayon lang, i-discharge na raw niya kami. Pero, hindi pa ngayon lalabas siguro. Hindi pa Bukas kasi. pa, no? Hindi, kasi yung bill kasi yan, pag for Gagawin pa. discharge ngayon, parang i-kikwentahin pa lang yun. Mga bukas kaya yan tayo makalabas. Bukas, siguro, bukas o mamaya, makikita na yung bill. Oo. Pero pretty sure bukas. Tapos, bukas pupunta ako dito na maaga. Kakausapin ko na muna sila mama. Tapos kukuha ako ng kapatid ko doon na magbabantay dito. Tapos kami ni Ami kung sakaling, kasi wala pa yung papel, sa nabihan lang kami ngayon na i-discharge na. Wala pa yung papel, wala pa yung bill. Pero baka mali natin bukas. Yun. Kasi kasuhin namin na Ami para mabawasan yung babayaran. At bukas natin malalaman o ngayon kung mantay-hantay o kung magawa. Yan. Pero kung bukas na lang siguro. Hindi ko na siguro mantayan kasi baby maghahantay na naman yun. Pero yung discharge ko na yun is hindi, ang pag-discharge sa amin ay hindi assurance na magaling na yung bata. Kumbaga, kaya kami pinapalabas is kasi patapos na yung gamot at syempre kasi pag naggamutan na yung mga bata talagang kung maaari lang palabasan kasi nga prone daw sila sa infection din sa sakit syempre yung mahawaan. Pag sabi ng doktor paglabas may medication pa din at yung pagkakasabi kasi ni Doc nung nakaraan after 1 week ata babalik din for laboratory ulit. Ganun din. Hindi yung tapos na yung gamutan. Hindi, babalik at babalik. Ilang Laboratory ulit. Parati daw nagla-laboratory. Kaya yun. Ma-sure na Okay na. ang lahat. Okay. Kaya yun, kumbaga, palalabasan lang muna. Pero hindi ibig sabihin na lumabas na, magaling na. Ay may mga Kumbaga paunang lumas follow-up lang check-up. Follow-up check-up kada every Wala pang sinasabi. Wala pang pero sinasabi. kasi ano yun eh, halimbawa tapos na yung gamutan niya dahil sa pamamaga nabawasan na siya, mamukay na yung ano niya, pero yung gamot kasi yung side effects kasi nung is pagtaas ng BP din, papahupain yun after 1 week pag normal na lahat, di ba? Yung gamot, kumbaga nailabas niya na lahat, naihi na. naihi na, ganyan. Pag normal na yung niya, pamumuhay, magla-laboratory para dun talaga malaman kung dahil nga ba sa pamamaga kaya tumaas lang ang creatinine or Kaya dun talaga malalaman kung mataas talaga ang creatinine ng bata. Pero dun sa basis kasi sa ultrasound is pamamaga yung nakita. Walang Malaman damage. kundi pamamaga lang. Yun. Ibig sabihin, paglabas nito, di mo na to pwede mag-school. Pwede, syempre, hindi muna kasi kulang pa yan sa tulog at pahinga din. Kasi nagtataas yung BP niya. Dapat nito, ang plano ko nito, sabihan doon sa school na Kinausap ko na yung excuse all ng medyo matagal-tagal kasi may mga check-up pa baka maglalaro-laro yan eh. Saka baka ayaw pating makinig tulad ng bawal sa kanya yung biscuit na white chocolate. Gusto kumain, baka ganun kasi namimiss niya din kasi. kaya nga, kaya pagdating sa school, baka manghingi na ako sa charia dun sa mga classmate. Kinausap ko Sana, actually. gumaling na rin kasi, pagsubok na pero sana matapos na rin. Sana
gumaling na rin para parehas makapahinga. Ako, hahayaan ko yung pagsubok ang sumuko sa akin. Hahayaan ko yung pagsubok ang sumuko sa akin. Hindi ako susuko. Sila yung sumuko sa akin. Kung wala lang talaga yung mga tumutulong sa amin, baka bumigay na. Grabe. Pero mga gastusan na dumaan dahil yun sa mga sponsor na nagbigay sa amin. Ayun. Mga anonymous. Thank you so much. At yun nga, malapit na yung birthday ni Bebe. Talagang makakauwi kami. Nakauwi. At kung Ayun. At sana bukas asikaso na namin para makalabas. Kasi malapit na yung birthday ni Bibi sa Sabado na yun. Tapos ito, paunahan ko na kayo kasi baka may mga mag-comment na may naghanda pa sa birthday tapos kakagaling na sa ospital, ganito. Yung panghanda po ni Bibi ay bago pa ma-hospital, nabili na po namin yung panghanda. Kasi po may nagbigay na anonymous na sponsor na panghandag kay Bibi. Kaso lang, hindi ko pa ibinablog yung mga pinamili. Pero nandun na po sa bahay yung panghanda at may nagpahabol pa nga kagabi na pambili ng cake. Tapos yung sobra, idagdag ko sa lulutuin. Kaya tapos doon naman sa may karne na ako doon na dadagdagan na lang. Kasi nung nasa Maynila kami na nagkatay nga sila papa doon sa graduation ng kapatid ko, nagtira ng karne, inilagay doon sa freezer, doon sa rep namin. Kaya mayroon na talagang panghanda kay Bibi. Bago ito ma-hospital, nakabili na kami kasi yun nga, kasi pag sinabi ganito ganyan na para to sa ganito, doon ko talaga yung nilalaan. Kaya yung salamat sa anonymous sponsor na nagbigay sa panghanda kay Bibi. Sabado po yun na. Kaya bukas, pagkapasok ni Bibi, pupunta kagad ako dito para malaman na natin kung magkano yung bill. Mag-aasikaso kami na bukas. Sana bukas makalabas na. Sana konti lang yung babayaran natin. Tuma. ina-expect ko na madami. Kasi ayoko mag-expect na konti kasi yung gamot kasi niya every 6 hours eh. Tapos Nilalagay. yung maliliit na bote ang ginagamit kaya ini-expect ko na Mahal. mahal kasi maliliit yun na bote eh, ganyan. Tapos may manipis yung binabasag. Kaya nasa isip ko na baka sobrang mahal kasi Tingnan na lang natin. yan lang. Pero at least gumaling, at least nalunasan agad. Kasi yun din naman yung natin yung na malunasan agad. Pupunta pa tayo ng Bato. Para sa Yung lalapitan doon. saan? Sa Bato. Ano na? Wala. Hindi na. Ano ang kapitan doon? Basta yun na lang yung abang-abang na lang tayo bukas. At muli gusto namin magpasalamat sa lahat ng mga sponsor nga. Walang hanggang napapasalamat. Lagi namin sasabihin salamat, wala naman kami ibang masabi. Salamat at ingat kayo at sana lagi kayong malakas at sana mas marami pa yung blessing na dumating sa inyo. Kumbaga yung mga binibigay niyong tulong, sana mas marami pang bumalik sa inyo na blessing. At bahala na po si God ang magbalik ng blessing po sa inyo. Yun lang masasabi namin talaga eh. Salamat po. Sila simula pa lang na nagbibigay sa amin. Thank you. Kayong lahat ng mga sponsor, salamat. At sa mga viewers, silent viewers, thank you po sa inyong lahat na nanonood. Kay Kuya Noli, thank you kay Kuya Noli. Grabe. Yung dumating sa amin. At yun nga, hahayaan natin yung pagsubok ang sumuko sa atin. Pero di tayo susuko.
Ayan po. Hanggang dito na lang yung vlog. Ma, bye-bye na. Bye-bye.